So good morning again, grade 10. So for today, we will have the lesson about problems involving geometric sequences. So katulad po kay arithmetic sequences, there are also problems na si geometric sequence naman na concept yung gagamitin natin. Now let's have the learning targets. So for today, you will be able to solve problems involving geometric sequences and series. Now, katulad po kay arithmetic sequence, we will still follow the 5 questions or steps na binigay ko. So first, what is asked? Ano ba yung hinahanap sa problem? Ano ba yung kailangan natin isolve? Second, what are the given? Ano ba yung mga values na binigay ng problem? May binigay ba siyang first term? May binigay ba siyang common ratio? Third is what is the formula? Ang dami na nating formula na na-discuss. So, ano kaya doon yung gagamitin natin? Is it the formula for the nth term of a geometric sequence? Or is it a formula for the geometric series? Fourth, syempre kapag alam na natin yung formula, magsasolve naman tayo. Ano yung magiging solution? And lastly, your conclusion or the answer dun sa question na binigay sa atin ng problem. Para mas madali, di ba, meron na tayo ng find, given, formula, solution, and your conclusion. Now, before we proceed with examples, alamin muna natin paano ba natin malalaman that a certain problem involves concepts about geometric sequence. Paano ba natin malalaman na siya ay geometric sequence ang gagamitin? Paano natin malalaman na siya ay arithmetic sequence? So let's have the clues or ano ba yung mga phrases na kailangan nating tandaan. Now, here are some of the phrases that will guide you or that will show you na itong problem na to, geometric sequence to kasi kaparehas nito halos yung mga phrases na makikita nyo. Let's say for example, we have earns interest of 2% per year. Ano ba ibig sabihin ng earns interest? Nadadagdagan ng 2% yung na interest. So, nag-i-increase. Next po, loses 6% of the population. Ano ba ang ibig sabihin ng loses? Diba nababawasan. Next po is depreciate by 8% each year. Ano po bang ibig sabihin kapag depreciate? Depreciate po sa business, ibig sabihin po ay mababawasan yung presyo. Now, with the first three phrases, ano po yung napansin natin? Ano po yung napansin nyo na common sa kanilang tatlo? Okay, you are correct. Tama po na lahat ng numbers natin or yung amount ay it's either nag-i-increase or nagdi-decrease to a certain number of percent or to a certain percentage. Yung una po natin, yung unang phrase, it earns interest. So, nag-i-increase siya by 2%. The next one, it loses 6%. Nababawasan ng 6%. And then, the same thing with depreciate by 8%. Nagbabawas ng presyo, bumababa yung value by 8%. So, that is one of your clue na automatically, kapag nakita nyo na ang hinahanap sa ating word problem ay it's either nag-i-increase to a certain percentage or nagdi-decrease to a certain percentage, automatically that problem is about geometric sequences. Again po, kapag in certain percent yung nadadagdag or nababawas, automatically that is about a geometric sequence. And the fourth statement, ito naman ay doubles the amount each day. Di ba pag sabing doubles, triples, namumultiply, di ba? For example, if you have 10 pesos for today, and then pag sinabi yung nagdouble siya the next day, di ba? Minumultiply natin sa 2. So kapag multiplication yung ini-imply niya na operation, that means that is about a geometric sequence. Now, yung mga statement kasi na to grade 10, these are the statements na nagsasabi sa atin nung isang given natin which is the common ratio. Now, yung mga statement po na yan, yung apat na statement po na yan,
yan po ay yung statement na nagsasabi sa atin kung ano ang gagamitin natin na common ratio. So ito na yung medyo tricky na part. Paano natin malalaman kung ano yung common ratio na gagamitin natin? Kasi hindi po porket yun yung nakastate sa problem, yun na yung gagamitin natin na common ratio. Now let's have the first statement muna. So let's say, earns interest of 2% per year. So tatandaan na lang po graded kapag nag-earn siya ng interest or nag-i-increase yung value niya to a certain percent, ang gagamitin po natin lagi na common ratio or yung value ng R is the given na percent. So that is yung whatever percent man yan. Kung ito ay 8%, di 8% yung sulat nyo. So para sa dito ay 2%, so that is 2% plus 100%. Or lagi kayong mag-a-add ng 100%. And 2% plus 100%, that is 102%. So kapag ginawa nating decimal yan, di ba ano yung gagawin natin? From the decimal point, move tayo ng 2 decimal places to the left. So 1, 2. So ang magiging common ratio natin will be 1.02. So bakit ba tayo nag-a-add ng 2%? No, kasi let's say for example, at the first ay meron kang 100 pesos. Sinave mo yan sa bank. Pag sinabing earns 2% per year, kung i-multiply natin siya sa 2%, di ba ito yung lalabas sa atin na A sa buwan, yung first term. Kung ang gagamitin lang natin na common ratio ay yung 2% o 0.02 sa decimal, ano yung makukuha nating second term? Di ba? 100 times 0.02 ay magiging 2 pesos lang. O saan ang galing yung 2 pesos? Di ba? Kung ang gagamitin nga natin na common ratio ay yung 0.02 or si 2%, di ba? Para makuha natin yung next term ng isang geometric sequence, di ba? I-multiply lang. So if you have 100 times 0.02, that is just equal to 2 pesos. So yan yung magiging A sub 2. So ano yung nangyari? From first time natin na 100, imbis na nagdagdagan, nag-increase yung amount na meron tayo, nabawasan siya, naging 2 pesos. So the reason why nagdadagdag tayo ng 100%, yung 100% po na yan, yun yung nire-represent niya yung isang buong amount mo na nauna. Kasi for example, solve natin para makita natin. Kasi 'di ba, kung kunwari yung first term nga natin ulit ay A sub 1 ay 100. Kung ang gagamitin na natin ay si 1.02 or si 102%, 'di ba si 100 times 1.02 ay equal saan? Si 100 plus 1 times 1.02 ay equal sa 102. So magiging tama na. So from 100 pesos lang yung pera mo, nag-earn siya ng 2%. So, by the next month, or by the next time na titingnan mo yung pera mo, or by the next year rather, siya ay magiging 102 pesos. Na, which is tama naman. Kasi diba, nadagdagan ng 2% yung pera mo. Basta ang tatandaan na lang pag grade 10, kapag nag-i-increase to a certain amount, ang common ratio po na gagamitin natin ay dadagdagan natin ng 100%. Then, co-convert natin to decimal. Next naman po. Ito, loses 6% of the population. O, kabaliktaran nung kanina. Kung kapag increasing by a certain percent, ang ginagawa ay nagdadagdag tayo ng 100%. Kapag naman loses, decreases yung given sa statement, ibig sabihin naman, ima-minus naman natin siya sa 100%. So dito, kapag ganito yung nakita nyo sa problem, ang ating magiging common ratio will be 100% minus 6%. So ang gagamitin natin is 94%, or kapag ginawa natin siyang
decimal, that is 0.94. Okay po? Kasi 'di ba? So, for example, kung yung population dito ay let's say sa isang barangay ay 100 lang uli para mas madali na tayong mag-multiply. Kung siya ay nababawasan ng 6%, 'di ba? Ilan yung magiging population? Alin ang tamang gamitan? Si 6% ba or si 0.94? So tama ay yung si 0.94. So 100 times 0.94 ay equal to 94. So ito will be 94, yung second term natin. Which is tama naman. Kasi 'di ba pag 6% ang ginamit natin, ano magiging second term? 'Di ba magiging 6? Para namang mas mali naman 'yun kasi 'di ba from 100 yung population, 6% lang yung nabawas pero 6 na agad yung natira. 'Di ba hindi naman siya nagko-connect dun sa problem. Okay po? So again po kapag nag-i-increase to a certain percent, ang gagawin ay mag-add ng 100%. Pero kapag naglo-lose, nagde-decrease, nababawasan to a certain percent, ang gagawin naman ay i-minus siya sa 100%. Okay po? The same thing ko with the third statement, depreciate by 8% each year. So hindi po natin gagamitin, mali po kapag ang ginamit yung common ratio dyan ay si 8% or 0.08. That is incorrect po. Mali po yan. Ang dapat po kasing gagawin natin ay si common ratio will be 100% minus 8%. Again, kasi nga nagde-depreciate, 'di ba ang meaning nga na nagde-depreciate ay bumababa yung presyo, bumababa yung value na babawasan. Kaya i-minus natin siya sa 100%. Kumbaga kasi ganito, isipin natin grade 10 na itong isang buong line na to, ay isang buong figure na to, this represents 100%. O yung isang buong figure na yan, bumaba siya, ito yung 8%. For example, nabawas yung presyo na yan. Kasi nga, di ba, bumaba yung value niya. Ito yung 8% again. O kung mawawala yung 8% na to doon sa buong 100%, ilang percent yung natira? Kaya nangyari na 100% minus 8% and that is 92% or kapag ginawang decimal, that is 0.92. And lastly, yung huling statement, di ba ano yan? Doubles the amount each day. Ito naman po yung madali lang. Since doubles, nagdodoble, so magiging common ratio natin will be just 2. Whole number na 2. Kunwari, ito naman ay nangyari natin instead na doubles, kunwari nakalagay dyan ay triples. The amount equals the amount each day. Yung triples the amount each day, since ito ay triples, so that means ang common ratio naman ay 3. O gamitin natin sa word problems para mas madaling maintindihan. Mamaya babalikan natin yung word problem na binigay ko kahapon yung about sa salary of a police officer. Okay, let's have example number 1. Okay, this was given to you dun sa explore part ng lesson natin about geometric sequence. A certain culture of bacteria doubles every 4 hours. If there are 50 bacteria at 7 a.m., how many bacteria would there be at 7 o'clock a.m. the following day? So again, ano yung clue natin dyan? Di ba? It doubles. So therefore, geometric sequence yan. Now, para mas madali, kasi di ba mas madali at mas madali maintindihan yung given or yung problem, sabi, yung at 7 o'clock a.m. daw, let's say for example, 7 o'clock a.m. today,
again, let's say for example, at 7 o'clock a.m. today. So after 4 hours, anong oras yon? So 7 plus 4, ilang oras yun? So this will be at, anong oras na? At, bumalik tayo, at 11 o'clock a.m. Another 4 hours, siya ay maging 3 o'clock p.m. 4 hours uli, babalik tayo, magiging 7 o'clock p.m. From 7 o'clock p.m. Another 4 hours ulit yung lilipas, 11 o'clock p.m. Another 4 hours hanggang makarating tayo dapat ng 7 a.m. ha. Another 4 hours yung lilipas ay magiging 3 o'clock a.m. Another 4 hours ay magiging 7 o'clock a.m. na kung the next day. Na kung dito daw sa 7 a.m. na to merong 15 na bacteria dun sa certain culture na yon, at 7 a.m. the following day, ilan na daw kaya yung bacteria na present? So, start mo tayo sa given para mas madali. Start tayo sa given. So, we have, obviously, ang first term natin ay 50. Kasi 50 yung bacteria daw na present. The next, ano ang maging common ratio natin? Ayun na sinabi, doubles. Kaya, 2. Ano ang magiging value ng n? So, yan na yung reason bakit ko nilista lahat yung oras. So, from 7 a.m. today up to 7 a.m. the next day, ilan po yan lahat? So, we have 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. So, ang magiging value ng n natin will be 7. And, ano ang hinahanap doon sa problem? 'Di ba? Kung bibilangin natin kung siya ay magiging geometric sequence, si 50 yung first term, yung sa 11 a.m. yung second term, third term, fourth term, fifth term, sixth term, hanggang makarating tayo dito. So, ang hinahanap dito is the seventh term of the geometric sequence. Now, let's have the formula. Again, natapos na tayo sa given, tapos na tayo doon sa find. So, next is yung formula. Since geometric sequence nga tayo at ang hinahanap natin is the seventh term. So, lista muna natin nga ulit yung mga given para hindi tayo malito. A sub 1 natin ay 50. Common ratio is 2 kasi nagda-double. N is 7. Now, ang hinahanap is A sub 7 since may common ratio. So, anong formula? N term ng geometric sequence. Diba we have A sub n is equal to A sub 1 times the common ratio raised to n minus 1. O substitute na, di ba? Si inahanap ay si A sub 7 equals, ang first term is 50 times the common ratio is 2 raised to n minus 1, and n is 7 minus 1. So again, yung exponent muna. So 50 times 2, then 7 minus 1 will give you 6. So we have 50 following the PEMDAS rule. Exponent muna bago mag-multiply. So 2 raised to 6 will give you 64. And tsaka tayo mag-multiply. 64 times 50 is 3,200. So that is A sub 7. O meron na tayong given, may find, may formula, may solution. So kulang na lang is your conclusion. So what will be your conclusion? O, balikan natin yung problem kanina. Di ba ang tanong is, how many bacteria will there be at 7 a.m. the following day? So you just need to answer the question. So how many bacteria are there at 7 a.m. the next day or the following day? So pwede nyo sabihin na, therefore, there are 3,200
bacteria at 7 o'clock a.m. the following day. So again, so therefore there are 3,200 bacteria at 7 o'clock a.m. the following day. So again po, since doubles na naman, madali pa tong problem na to. So again, ang ginawa lang po kanina ng kakaiba, nilist down ko muna lahat yung oras, binilang ko kung ilan, then yun yung nag-represent ng value ng n. Okay po. Okay, the next problem po is yung problem na binigay kahapon. Now, you land a job as a police officer. Your salary for the first year is $43,125. Then you will receive a 7% increase every year. So how much will your salary be at the start of the sixth year? Magkano daw yung magiging sweldo mo doon sa simula nung ika-anim na taon mo dun sa trabaho? Okay, now, list down muna natin yung given. Kasi alam naman natin na geometric sequence siya, di ba? Kasi, again, ano yung nangyari? Nag-increase siya ng 7%. There is an increase ng 7%. So, di ba sabi ko kanina, kapag nag-increase ng certain number of percent, automatically that is a geometric sequence. So, list down natin yung given. So, ano yung mga magiging given natin? Di ba? A sub 1, yung first term, magkano daw yung sweldo niya doon sa first year? That is $43,125. Next, common ratio. O ayan na, common ratio in percent, nag-increase. Ano yung gagawin sa common ratio? Mag-add ng 100%. So, magiging common ratio natin ay 107%. Bakit naging 107? 100% plus yung increase na 7%. So, si 107% as a decimal is, move ulit ng dalawang decimal place. 1, 2. So, doon na pupunta si decimal point. So, magiging 1.07. Ano ang magiging value ng n? So, mula first year hanggang 6th year. So, n will be 6. So, ang tinatanong, magkano yung magiging sweldo doon sa 6th year? So, kung ang sweldo niya ngayong year, or yung A sub 1 natin, first year siya ay 43,125. So, ang hinahanap natin yung magiging sweldo niya doon saan? Sa pang-anim na taon niya sa trabaho as a police officer. So, ang hinahanap natin ay si A sub 6. So, again, let's have the complete solution. So, start muna tayo ulit again sa given. Ano ba yung given natin? Diba, A sub 1 is 43,125. Yung common ratio na gagamitin natin is 1.07. The value of n is 6 kasi on the 6th year yung hinahanap. Then, ano yung hinahanap natin? Ano yung pinapahanap? Yung A sub 6. O, sunod. Ano naman yung formula na gagamitin natin? Since again, n term ng geometric sequence to, so still the same formula. A sub n equals A sub 1 times the common ratio raised to n minus 1. So for our solution, start again with the formula. A sub n equals A sub 1 times r raised to n minus 1. Hinahanap ay si A sub 6 equals ano ang first term? That is 43,125 times ang common ratio is 1.07 raised to n minus 1. So magiging 6 minus 1. So we will have 43,125
times 1.07 raised to 6 minus 1 is 5. Now, on your calculators po, grade 10, pwedeng dire-diretso na. So, 43,125 times 1.07 raised to 5. Ang magiging answer po natin ay masyadong mahaba kasi nga may decimal to. So, pwedeng ilagay nyo na dyan na 1.40 na lang. Pero, kapag minultiply nyo siya sa 43,125 ay dire-diretso na po, ha? So, una nyo pipindutin muna ay si 1.07 raised to 5. Press equal. So, lalabas is 1.402551731. Hayaan nyo po yun. Then, diretso multiply na po kay 43,125. So, press times 43125, then press equals. So, ang lalabas pong answer sa inyo ay 60,485.043339. So, since we have a long decimal dyan, pera ang pinag-uusapan, automatically, we need to round it off to 2 decimal places. So, our final answer will be 60,485.04. At tapos na ba tayo dyan? Hindi pa kasi 'di ba kailangan pa natin yung conclusion. So therefore, ano yung magiging conclusion natin? Therefore, your salary or since you ang ginamit, so therefore my salary on the 6th year is $60,485.04. Again, nag-start ako sa given. Kaya naging ang common ratio ay 1.07 kasi nag-i-increase nga siya to a certain percentage. And ay 6. So, hinahanap ay a sub 6. Kaya naging final answer is $60,485.04 and 0.4 cents. Okay po? The same answer naman po kahapon, tama? Okay, let's have the third example. Okay, we now have the third example. O dito naman, syempre papakita ko naman kung ano yung gagawin kapag nagde-depreciate or nagde-decrease to a certain percent. So a car's value depreciates at a rate of 20% per year. A brand new car in 2017 cost 950,000 pesos. So how much is that car worth after 5 years? Kasi 'di ba lahat ng items sabi nga sa accountancy, lahat ng gadget, lahat ng infrastructures, lahat ng no, not infrastructures, yung building, lahat ng bagay na naa-acquire ng isang company, lahat po ay nagde-depreciate, lahat ay bumababa ang value. Bukod sa isang bagay lang, bukod sa isa. Ano kaya 'yun? Konting info na or trivia na lang para sa mga magte-take ng ABM. Lahat po again ay nagde-depreciate ang value except for one, and that is yung tinatawag natin na land or lupa. That is one of the best investments kasi si land po, si lupa ay hindi po bumababa ang value, hindi po siya nagde-depreciate. Instead, habang tumatagal, lumalaki pa nga yung value niya. Tulad dito sa problem na to, kung noong 2017 daw, bumili ka ng isang brand new car, bagong-bagong kotse, ang pagkakabili mo is 950,000. Pero sabi nga, di ba, nagde-depreciate yung value niya. So, after 5 years, ginamit or hindi mo siya ginamit, automatically, yung value niya ay hindi na kasing halaga nung time na binili mo siya. Kung binili mo daw siya ng 950,000 noong 2017, after 5 years or after ilang years, kung ilang araw man, ilang taon man yung lumipas na yan, hindi na siya 950,000. Bababa at bababa po yung value ng kotse na yon. Now, sabi dito sa problem, yung kotse daw ay nagbababa ng value at
20% kada taon. Magkano daw yung magiging value ng kotse after 5 years? Now, let's have the given. So, di ba we have? So, obviously, ang ating A sub 1 is yung 950,000. Then, common ratio. Nagde-decrease to a certain percentage. Ano yung sabi ko kanina ng umpisa? Ima-minus sa 100%. So, we have 100% minus 20% equals 80%. At si 80%, kapag ginawa nating decimal, that is 0.8. So, ito po ang gagamitin natin na common ratio mamaya. Then, anong magiging value kaya ng n? Sabi, after 5 years, pagkatapos ng 5 taon. So, ano ang gagamitin natin na value ng n? Is it yung 5? Or kailangan natin magdagdag ng isa? Since again, yung sinabi dito ay after 5 years, pagkatapos ng 5 taon. So, ang gagamitin natin gagamitin nating value ng n will be, mag-add tayo ng isa. That is on the 6th year. Makalipas daw nung 5 taon, so that is on the 6th year, magkano yung magiging halaga niya. Again po, pero pag sinabi natin, pero pag kung ang naka-state dito is how much is that car worth on its 5th year. Doon sa pang-5 taon, di ang n ay 5. Kasi ang ginamit kasi na word dito, grade 10 is after, pagkatapos. Kaya add tayo ng 1. Kaya ang n natin will be 6. So again, ang hinahanap po dito, hinahanap ba yung sum? Hindi naman, obviously. So ang hinahanap dito is A sub 6 or the 6th term ng geometric sequence. So let's have the solution. Again, start tayo with the given. Diba? Anong given natin? A sub 1 is medyo malaki, 950,000. Common ratio, yung 0.8 na lang. N is 6. Ang hinahanap ay si A sub 6. Anong gagamitin ulit na formula? So we have A sub n equals A sub 1 r raised to n minus 1. So let's have your solution. So we have A sub n equals A sub 1 times r raised to n minus 1. So again, A sub 6 equals A sub 1 is the first term. So 950,000 times the common ratio na 0.8 raised to 6 minus 1. So again, we have 950,000 times 0.8, 6 minus 1 is 5. Dito, dire-diretsong multiply na lang tayo. Unahin muna natin yung 0.8. So 0.8 raised to 5. So then, multiply na agad dun sa first term. So multiplied to 950,000. So again, ang ginawa ko po dito ay 0.8 raised to 5. Then equals, then diretso agad times 950,000. So the final answer will be 311,296. So that will be A sub 6. So tapos na ba yung question? Hindi pa po kasi may conclusion pa tayo. Diba ang tanong is how much is the car worth after 5 years? So therefore, your conclusion will be the car will worth 311,296 pesos after 5 years. So tingnan nyo grade 10, bumababa lang siya ng 20%. Kung isipin nyo, ang baba lang naman ng 20%. Pero again, nabili nyo yung kotse, yung brand new car, na 950,000 yung halaga niya. 5 taon lang yung lumipas, tingnan nyo yung naging amount niya, yung naging presyo niya. Diba? The car will worth naging 311,296 pesos na lang. So again, so yung problem din po ng ang geometric sequences, itinuturoan tayo
ano nga ba yung magandang investment na pwede nating gawin? Okay po? So again, ulitin ko lang po, ang mahalaga kasi yung sa common ratio. Sa common ratio po, kapag nag increase to a certain percent, mag-add ng 100% dun sa common ratio, tapos ko-convert to decimal. Kapag nagde-decrease to a certain percent, ima-minus sa 100%, then convert sa decimal. Then, madali naman yung pag doubles, triples, automatically, yun na yung common ratio. Di ba? Then, be careful din dun sa mga time. Pag sabing after, in, okay po? So, don't worry. Hindi ko naman po siya i-include sa quarterly exam. Ang word problem lang naman po na ibibigay ko sa quarterly exam is yung about sa arithmetic sequence. Okay po? So, be ready po for quiz number 4 tomorrow. That is about geometric series lang naman po. Katulad lang po ng activity last Monday. Okay po? So again, that is the lesson for today. So that is about problems involving geometric sequences. Then pwede nyo pong panoorin pa yung next video para pa-differentiate nyo naman or mas maintindihan pa po for more examples. Okay, goodbye grade 10.